Bex! So, welcome back sa Team Paganda channel. I'm GETCH, so welcome back. And kung bago ka pa lang pala sa ating channel, pwede ka mag-like, subscribe, and turn on mo na din yung notification bell para palagi kang updated sa ating mga bagong videos. So, for today's video, mga Bex, isi-share ko sa inyo ang bago na naman nating product. Actually, hindi talaga to bago eh. Bago ito para sa akin kasi first time ko lang siyang nagamit. And this is the Brilliant Skin Foaming Facial Cleanser. Yes, ito yan. So, if you're interested with this product, just keep on watching. So mga Bex, simulan natin kung paano ba yung tamang paggamit ng facial foaming cleanser ng Brilliant Skin. So, pakita ko muna sa inyo ang itsura ng foaming facial cleanser ng Brilliant Skin. In-order ko lang siya online. Kasi pag-order kayo online, dapat sa legit na distributor. So, if you're interested, ililink ko na lang sa baba kung saan ko siya binili. And dun dumating siya sa akin ay wala siyang box. I don't know kung talagang walang box to, pero ganito ko lang talaga siya na-receive, as in ganyan lang, na nakasupot siya. So, ito ay nagkakahalaga ng 350 pesos, pero nakakuha ko ng discount. Actually, binigyan ako ng discount, kaya ito ay nabili ko lang sa halagang 320 pesos. So, ito na nga. Basahin mo natin kung ano ang kanyang kiniklaim. Foaming Facial Cleanser is a freshly scented facial wash with creamy, luxurious foam. It is rich with gentle yet effective active ingredients which cleanses the skin to remove makeup, surface oil, and dirt. It helps in deep exfoliation of the skin while keeping it hydrated, mga Bex, to maintain a smooth and healthy complexion. So, yung mga ingredients niya, mga Bex, ipa-flash ko na lang dyan. Dahil kapag binasa ka siya, mga Bex, medyo baka mamaya magkabulol-bulol tayo. So, habang nagdadada ako dito, andyan, makikita nyo ang kanyang mga ingredients. So, bakit ako nag-purchase nito? First time ko talagang mag-purchase nito. And, alam niyo yun, nakakahatak talaga yung mga promotion nila online, yung mga endorsement nila, advertisement nila, and yung mga vloggers na sikat na mga ambassador nito or nagre-review nito. Talagang na-curious ako, mga Bex. And, habang pinapanood ko sila ng pag-apply ng ganyan, parang nakaka-enjoy siya. And, ayun nga, ang kiniklaim nitong foaming facial cleanser na to ay habang ginagamit niyo siya, i-open natin. Habang ginagamit niyo siya, mga Bex, kasi ito ay rubber. So, dito ko siya, pakita ko sa inyo, ayan. Rubber siya, and hindi ito nakaka-harm sa ating face talaga, kasi very, ano lang siya, malambot. And, upon applying, dapat very gentle lang talaga kayo. So, that's it. Ito yung kanyang laman. And, paano siya gamitin? Pipindutin nyo siya ng dalawang beses. Tapos, kailangan medyo basa ang inyong face. I-massage nyo na siya. Dahan dito sa facial foaming cleanser ng Brilliant Skin ay, alam niyo yun, dalawang pindot mo lang, may lalabas na. And, ang dali-dali niya talagang hawakan. And, habang nagpa-facial foam kayo, namamassage ng inyong face. Hindi lang yon. Itong rubber na to, natatanggal niya or exfoliate niya yung ating face habang minamassage natin siya or habang ginagamit natin ito. So, nagustuhan ko talaga ito. Pero, sa experience ko dito, honest lang talaga, and 3 days to 4 days, mga Bex, nung paggamit ko nito, kasi wala pa talaga akong idea at all kung paano yung tamang paggamit niya. Kaya, mag-stay lang kayo, mga Bex. May mga tips akong ibibigay sa inyo para hindi mangyari sa inyo ito. Ang nangyari nga sa akin, mga Bex, dahil kasi diba dito yung nanonood kasi yung mga dirt natin, kalimitan talaga sa ilong. So, kung ginawa ko, mga Bex, inano ko siya dito, yung talagang kinudkod ko. Hindi naman totoo, kumbaga medyo natagal yung pagkukuskus ko dyan sa ilong. Kasi talagang medyo ginaganon ko siya para matanggal or ma-exfoliate yung mga dead skin natin dyan. So, nakaka-relate naman siguro kayo sa atin. Kasi, itong nose natin, madali yan, alam nyo, dyan talaga nanonood yung mga blackheads, whiteheads. Yan ang purpose talaga nitong, ang purpose yung rubber na to, ayun nga, matanggal. So, kinuskus ko siya ng kinuskus, mga Bex. Kuskus lang ako ng kuskus, mga Bex. So, ang ginawa ko, bakit kaya ganun yun? Kasi wala akong ibang ginagamit sa night. Nung tinry ko ito lang, tapos may toner and cream. Ganyan lang ginagawa ko. Hindi ko na siya nilagyan ng iba pa. So, nung napansin ko na medyo nagda-dry na siya, mga Bex, nag-isip ako, ano ba kayang kulang? So, ang ginawa ko sa kanya, mga Bex, sa night, ganito yung ginagawa ko. Nagsasabon muna ako ng kojic, and then, ito, facial foaming cleanser, and then, so, wala akong makeup talaga para ipapakita ko sa inyo. Nasa, ano na tayo? Next step,
next step na. First step, yung kojic soap. Second step, yung facial foaming cleanser. Dati kasi ako gano'n, tapos nagto-toner na ako agad, tapos nagkikream ako. Isip ko na kailangan pala talaga dapat na mag-moisturizer, which is yun talagang naging kulang ko. So, ito yung ginagamit ko. Soothing Aloe Vera Gel ng Nature Republic. Talagang love na love ko yan. Marami ako nakastock na ganito sa ref. So, yun nga, kuha tayo ng kaonte. And after yung anong facial foam cleanser, kailangan natin, Bex, mag-moisturizer. Which is ayun talaga yung nakalimutan ko ng mga 3 days. Kasi parang, tinatry ko kasi siya ng siya lang. So, hindi pala siya pwede mag-isa lang, Bex. Kailangan siya mayroong kasama. So, parang tayo lang. Hindi tayo pwede, malungkot tayo pag mag-isa tayo, mga Bex. Kailangan natin ng kasama. Ganyan din yung mga skincare. So, meron talaga tayong dapat na ipa-partner. So, yun nga, after, sige, mag-moisturize muna tayo. Ganyan. So, all over your face, massage and massage. Hindi ko naman sinasabi na Nature Republic ang inyong gamitin. Kahit anong moisturizer na meron kayo dyan, cream, or ibang aloe vera, soothing aloe vera gel, good to go na kayo dyan, mga Bex. So, patuyuin lang natin to ng mga ilang minuto. Ipat-pat natin. Pag naglalagay tayo ng moisturizer, kailangan ipat-pat natin, mga Bex, para manuot sa ating pagmumukha at umeffect ang mga skincare natin, skincare products. Okay yan, mag-antay lang tayo ng kaunti. Para maiwasan, ito yung mga tips na to, kasi para maiwasan natin yung dryness, yung pamumula, paghahapde. Kasi meron din ako ibang nakita or napanood na same effect. Ganun yung nangyari sa kanila na ang hapdi din, mapula. So, para sa akin, ano lang, normal lang talaga na medyo nagkakaganon. And kaya lalagyan natin ng karampatang lunas para hindi na mangyari yan. Ayan, so medyo nagda-dry na siya. After nyo ng moisturizer, mga Bex, importante ito. Wag na wag natin talagang kakalimutan para hindi mamula at mag-dry ang ating skin. Ang serum. Ito kasi yung Brilliant Skin Foaming Facial Cleanser. Meron siyang kapartner talaga na serum nito, which is the AHA serum. Hindi ako nakabili noon, mga Bex. Kaya kung anong mga serum na nandiyan ko, this is the Magic Serum, homemade serum, na nabili ko to sa online. So, ayan, homemade yan, Bex. Maganda yan. Gusto ko talaga tong serum to. As in, talagang fan na fan ako nito. Last year pa. Mag-1 year ko na tong ginagamit, mga Bex. Kasi, itong Magic Serum na to, ng HONEYBUN, meron siyang jojoba and rose hip. Alam niyo ba yung rose hip, mga Bex? Nakakatanggal yun ng mga scar, pimple marks sa ating mga mukha. So, love na love ko talaga yan. Madami ako mga ganyan dati na wala na rin. So, after nga ng moisturizer, ang dami pa nating keme-keme do. Kailangan natin siyang lagyan ng serum, mga Bex. Huwag na huwag niyong kakalimutan yan. Ayan. And gusto ko yung amoy nito talaga, mga Bex. Hindi siya yung amoy aroma. Hindi. Basta kakaiba yung amoy niya. Yung parang, hindi ko ma-explain pero na-addict na talaga ako sa amoy nito. Gusto ko ng amoy niya. So, ayan, diba? May pakintab na si Mayora. Yung iba, ang ginagamit, hindi ko rin kasi alam. Yung iba, ginagamit itong facial foaming cleanser kasabay ng rejuvenating. So, parang sabi ko, oh my goodness, rejuvenating. Tapos facial foaming cleanser. Parang masyado nang mahapdi ang pamumuhay ng mukha mo ng mga Bex. Kaya, facial foaming cleanser lang ang talagang tinry ko. And medyo nagpahinga tayo sa rejuvenating muna, mga Bex. Kasi ganyan talaga. Alilink ko sa baba kung paano yung tamang pag-apply ng rejuvenating. Kailangan natin pinapahinga yan, mga Bex. And may mga tips ako kung paano gagawin niyo kapag mahapdi siya or whatever. Para maiwasan niyo yung pamula. Andiyan lang sa baba. Magtingin lang kayo sa ating playlist. So, ayan. So, syempre, huwag natin kalimutan ang baba. Diba, mga Bex? Huwag tayo magtipid sa skincare. So, after mo malagyan, ipat-pat mo yan. Huwag mong kalimutan, mga Bex. Diba? Meron na tayong ano dyan, may pakintab effect ka na, Ito yung ginagawa ko actually kapag ginagamit ko lang yung facial foaming cleanser sa gabi. Yan yung aking night routine. Kasama sa night routine ko yan. So, after that, pag nanuot na nga siya, lalagyan nyo na ng cream. Lagyan natin ng cream. Yan. Ililink ko sa baba ang cream na ginagamit ko and toner. Meron akong ano dyan, video na about sa toner na ginagamit ko and cream. Tingnan niyo naman yung cream na to, mga Bex. Kung curious ka sa cream na to, mga Bex, andyan na siya sa baba. Andyan siya sa baba. Tingnan niyo na lang kung ano yon, di ba? Dami tayong skincare dyan.
Yan. So, huwag natin kalimutan ang ating mga leeg. Mga leeg? Saan ang leeg natin eh? Ang ating leeg para hindi naman tayo yung parang lumilipad na ulo. Yan. O, di ba mga Bex? Sino ko dyan, Bex? O. Kailangan talaga maging masipag tayo sa mga skincare. So, maraming salamat sa panonood mga Bex. Kung nagustuhan mo tong video natin for today or vlog natin for today, just click the like button, subscribe, and turn on mo na din yung notification bell para palagi tayo magkasama Bex. Stay connected sa ating channel. And ito lang po ang aking mabibigay na tips. I hope nakatulong po ito sa ating lahat. Itong video na to kung paano yung tamang paggamit ng Brilliant Skin Foaming Facial Cleanser na po. So, that's it for today. Keep safe everyone and God bless. Bye!